kabayan yung binili kong tubo. Kwento mga kabayan, 3 tubo lang yung kailangan doon kasi nasa pinakatuktok na kami ng bundok, yung sa Barangay Pantat. Yan. 3 1 1/2 na tubo, tapos 9mm na bakal. Ayan, ito yung gagawin naming apakan. Tapos bumili ako ng isang rolyo ng tire wire number 12. Yan, ang kasama ko ngayon mga kabayan, si Hazel saka si Mrs. Yan mga kabayan, si Hazel oh. Yan, kasi yung kuya niya kasama ko kanina sa Pantat, siya naman yung may iwan dito sa bahay, siya magbabantay kay Papa. Yan, kasi si Mrs. marami ring bibilhin sa Tinambak sa bayan mga kabayan. Tapos ako bibili na rin ako ng mga tubo para makapaglagay agad kami ng antena doon sa Barangay Pantat. Yan mga kabayan, si Mrs. Yan, on the way na kami pa Tinambak mga kabayan. Yan, sana hindi kami abutan ng ulan kasi bibili kami ng pagkain ng baboy, pigs. Sa hardware, bibili muna ako ng tubo. A few moments later. Yan, paalis na kami mga kabayan. Karagda ko na yung tubo. Oh, ayos na siya. Yung dati lang, no? No. Init? Pauwi na kami mga kabayan. Yan, tapos nang mamili si Mrs. saka yung mga tubo. Yan, dadaan muna kami dyan mga kabayan sa may tabi dito bago dumiritso. Yan, mayroong pan dito, mayroong paradahan sa gilid. Gusto daw makakita ng ilog si Sil. Yan mga kabayan, oh, laking kanya na. Laking ilog. May bangka ba? Nasaan? Tignan mo. Baba ka, baba. Tingnan mo na, baba na. Oo, tingnan mo yan ko. Tingnan natin dito mga kabayan. Ayan mga kabayan, si Silo. Ano bebe? Madumi yung tubig, ano? Malabo. Ayan mga kabayan, oh. May nagbabangka pa, oh. Madumi na yung tubig mga kabayan. Ayan, oh. Lagi kasing umuulan pero pag minsan malinaw naman yan. Yan, ito mga kabayan yung binili kong tubo. Kwento mga kabayan, 3 tubo lang yung kailangan doon kasi nasa pinakatuktok na kami ng bundok, yung sa Barangay Pantat. Yan, 3 1 1/2 na tubo, tapos 9mm na bakal. Ayan, ito yung gagawin naming apakan. Tapos bumili ako ng isang rolyo ng tire wire number 12, tapos isang sakong simento. Gusto mong bumaba, bebe? May daan yan dito, tingnan mo, halika. Yan, kung gustong bumaba dyan mga kabayan, pwede dito.
Ayan yung hagdan oh. Yan, pwede papunta dito, pwedeng doon sa mas mababa. Ay, baba ko. Sa sunod na lang tayo pumunta. Nagabihin na tayo. Ayun mga kabayan oh. Pwedeng pumunta doon sa pinakababa. Yan, pero sa sunod na lang kami pupunta dyan. Gustong pumunta ni Hazel. Sa sunod na lang tayo pumunta, baby na. Uwi na tayo, gagabihin na tayo. Yan si Mrs. mga kabayan, busy sa chat. Kakakwenta. Kakakwenta pala. Oo, nagkukwenta. Kala ko mga kabayan, nagchat, nagkukwenta pala ng mga pinamili niya. Asan na yung lock nito? Ewan. Mga nabaglaw. Mga nabaglaw. Yan, uwi na kami. Kadadaan pala kami mga kabayan sa gasolinahan. Gusto ko yung sa akin. Doon sa 2,000 na kinuha ko sa bag mo, wala na. 40 pesos na. Gagabihin na kami mga kabayan. Nagdidilim na ang kapaligiran. Yan, bukas wiwildingin ko yun mga kabayan. Sa susunod na araw mag-i-install na kami sa barangay Pantat. Yan, dito na ako sa bahay mga kabayan. Yan, ibabot na namin i-clean yung tubo. Yan, saka itong alambre, ayan. Baanan lapit kami ha. Ayan, para bukas mag-wielding na lang kami ng apakan pataas mga kabayan. Yung tubo pala mga kabayan na binili ko, pinapa-welding ko na ngayon, tapos gumagawa rin ako ng mga bindo. Ayan. Di bale, itong napinturahan ko na 3. Yung isa mga kabayan. Tapos ito yung tubo, linalagyan na ng apakan. Yan, naga na mga kabayan. Tapos na tong mga box ng 4 na bindo. Ayan. Ilalagay ko na lang yung mga coin slots at yung mga piyesa sa loob. Ito yung padlakan mga kabayan. Oh. Meron pa dito, 2. Tapos yung tubo naman, tapos na naming lagyan ng step. Ayan. Nakakuha na rin ito mga kabayan, na primer na rin. Yan, ang kulang na lang nito mga kabayan yung sa dugtungan. Ilalagyan to ng tubo dito sa loob ng 1 1/4 para isasalpak na lang pagdating sa taas. Yan, ito naman, ito yung unang tubo, yung buo yan, hindi ko na pinaputol. Yan, di bale yung kasunod na lang yung putol-putol. 3 meters yan mga kabayan, bawat tugtungan. Yan, di bale ito yung i-install namin sa sunod na araw. Di bale bukas hindi pa ako makakapag-install ng bindo sa antenna dahil kulang pa to. Yan, hanggang dito na lang po muna mga kabayan. Maraming salamat po sa panonood.